Sa araw na ito ay magkakaroon tayo ng tutorial kung paano gumawa ng GCash account at ng PayPal account. Ano pang hinihintay natin? Step 1. Click the link on the description below. Sa ilalim ng video na ito, sa description box, ay makikita mo ang link ng GCash app. Kailangan mong i-click yon para makapag-register ka. Step 2. Click the proceed to GCash registration. Kapag na-click nyo na yung link ng GCash app, ito ang lalabas. Tapos, ang gagawin mo ay i-click mo ang proceed to GCash registration. Step 3. Type your mobile number. Kailangan mong i-type ang tamang number ng cellphone mo para ma-receive mo ang code na isi-send sa'yo ng GCash. Step 4. You will receive a code then type it. Makaka-receive kayo ng text from GCash. Makikita sa inyong text messages ang code na na-receive ninyo. Ang gagawin nyo ay i-enter ang code. Pagkatapos nyo i-enter ang code, i-click ang submit. Pag na-submit nyo na ay makikita nyo ang pusang ito. Tapos i-click nyo ang download or open the app. Kapag wala pa kayong GCash app ay automatic mag-open ang inyong Google Play Store. I-click lang ang install button para ma-install ang GCash app. At pagkatapos i-install ang GCash app ay i-click ang GCash. Step 7. Fill up the form truthfully and correctly. Kapag nag-fill up kayo ng form, i-make sure na tama ang information na ilalagay ninyo. Dapat palaging i-double check ang inyong information para hindi tayo magka-problema sa pagka-cash out. Sa registration form ay makikita nyo ang first name, last name, birth date, address at email address. Ang kailangan nyo lang gawin ay fill upan yon. Uulitin ko, dapat tama ang information na ilalagay nyo. Pagkatapos ilagay ang inyong information ay make sure ilagay ang referral code. Kapag in-enter nyo ang referral code na ito, ay magkakaroon ka ng libreng 50 pesos sa iyong GCash account. Kapag na-type mo na ang referral code, ay pwede mo nang i-click ang submit. For our step 8, enter and set your desired PIN code. Ang PIN code ang masisilbing password ng iyong GCash account. So make sure na lagi mo itong tatandaan. Pwede mo itong ilagay or isulat sa inyong messenger account. Mumunting paalala, dapat ikaw lang ang nakakalam ng iyong PIN code para secured ang iyong GCash account. Tapos, i-click mo lang ang submit. Makikita mo ang congratulations, tapos i-click mo ang proceed to login. Para sa ating step 9, just retype the PIN code. Ang gagawin mo lang ay itatype mo ulit yung PIN code na sinet mo. Pagkatapos mong itype ang PIN code, ay makakapasok ka na sa iyong GCash account. Pero, hindi pa doon nagtatapos. Kailangan mo pang i-verify ang iyong account para makuha ang full benefits ng GCash. Para ma-verify ang inyong account ay kailangan mo lang i-click ang tatlong linya na may pula. Kapag na-click mo na yan ay lalabas ang verify now. Ang gagawin mo dyan ay i-click mo yan. Then kapag na-click mo na yan ay mapupunta ka sa tab ng get verified. Ang gagawin mo dyan ay i-click ang get fully verified. Tapos, may mga available na IDs dyan. At ang pinili ko ay driver's license dahil ayun ang meron ako. Kung estudyante ka, pwede mong piliin ang student's ID. Ayan, yung sa kahon na yan, dyan mo itatapat ang iyong piniling ID. Dapat ito ay malinaw. Binilur ko muna kasi pangit yung itsura ko dyan. Ayan, medyo napapatagal tayo dahil dapat yung ID natin ay saktong-sakto sa kahon. Dapat rin daw malinaw at nakikita yung information na nakalagay sa ID nyo dahil ayun ang gagamitin ni GCash para makuha yung mga information na kailangan nila sa'yo. Pagkatapos nun ay kiklik nyo lang ang next, then lalabas dito ang ID picture, itatapat nyo lang sa bilog ang mukha nyo. Yan, i-blur ko ulit dahil pangit ako. Pagkatapos nyon ay lalabas ang tab ng fill information. Ang gagawin nyo doon ay i-fill upan nyo to. Uulitin ko, dapat totoo at tama ang ilalagay nyo. Ayan, fill upan ko muna.
Makikita nyo dun sa nature of work, merong iba't ibang field. Merong student, merong arts and design, merong business, merong administrative and etc. Mamimili ka dun kung saan ka belong o kung saan ka classified. Kunwari, estudyante ka, i-click mo student. Kunwari, businessman ka, click mo business administration. At ito yung pinaka dapat i-take note. Dapat lahat ay fill upan mo. Dapat tama at dapat kompleto. Pagkatapos mong ma-fill upan yung information, pwede mo nang i-click ang next. And then, you just need to click accept and continue. And we're done. Application submitted. Ayan, nakapagawa na tayo at nakapag-register na tayo sa GCash account. Ang susunod naman natin ay PayPal account. Ayan nga, tutungo tayo sa paggawa ng PayPal account. So, meron tayong 5 easy steps pero huwag kayong mag-alala, relax lang kayo dahil ipapaliwanag ko yan isa-isa, step by step. Itong unang step natin ay para dun sa mga may account na. I-click mo lang yung link dun sa description natin below. Then, pupunta kayo sa login. Ayan, i-click nyo yan. Tapos mapupunta kayo dyan, magla-login ulit kayo. Kung meron na kayong existing account, click nyo lang yan. Tapos, click nyo yung I'm not a robot. Tapos, gagawin nyo yung challenge. Depende doon sa naka-assign sa inyo. Ayan, sa akin cars, pipiliin ko yung mga kotse. Tapos, ayan, wala. Meron na ako at makaka-enter na ako sa PayPal account ko. Pero, doon naman sa mga beginners at wala pa talagang PayPal account, doon sa mga nagsisimula pa lang gagawa. Okay, i-click mo yung link natin sa description below. Then, pupunta ka sa sign up for free today. Diyan, kiklik mo yan. Tapos, pwede kang mamili sa dalawang options na to, buy with PayPal and receive payments with PayPal. Kahit ano dyan, pwede mong piliin. Tapos, ayun, ilalagay mo lang yung existing email address mo. Sa akin, nilagay ko yung Gmail account ko. Tapos, i-click mo lang ang next. Yan. Tapos ayan, mag-fill up na naman tayo ng information. Paalala ko lang ulit, no? Dapat tama at kompleto ang inyong pag-fill up ng information. Dahil sobrang importante nito para hindi kayo magka-aberya sa pagka-cash out or sa pagta-transfer ng money. Tapos kapag natapos nyo na yung pag-fill up ng form, i-check nyo lang yung checkbox. Tapos i-click nyo na yung agree and continue. Tapos pag na-click nyo na yun, may lalabas dito kung anong uri ng business. Tapos mamimili kayo dyan. Since ako individual lang ako, yun lang pipiliin ko. Tapos pwede rin kahit kung ano yung binibenta nyong na product. Sa akin, flower. So ilalagay ko flower. Tapos continue. Ayan, ilalagay ko na naman yung private information ko. Pwede kayong pumili dyan. Pwedeng passport, driver license, or national ID. Okay? Ayan, pipiliin ko driver's license. Ayan, pwede kayong mamili. Ayan, tapos click submit lang pagkatapos nyo. Yan, meron na naman tayo security. Kailangan nyo lang i-type yan. Napakadaming security kasi sobrang secured nila para safe yung money nyo. Ayun kapag na-type nyo na yung security code, makakapag-login na kayo dun sa account na nagawa nyo. Ayun, diba? Sobrang easy lang. Diba? Kita nyo na yung account ko. Yan. Pero hindi ulit dyan nagtatapos, okay? Meron tayong ililink, okay? Pwede natin ilink yung credit card kung meron ka. Yan. Ako wala akong credit card pero papakita ko na lang rin sa inyo. Yan, meron tayong iba't ibang uri ng credit card. Ayan.
Meron tayong Visa, Mastercard, and etc. So, kung meron kayong credit card, pwede ilagay nyo lang yung expiration date at saka yung security code. Tsaka pagkatapos nyo, i-click nyo lang yung link card. Okay? Tapos susunod naman yung link bank account. Wala rin akong bank account. So, papakita ko na naman ulit sa inyo kahit wala akong bank account. Okay? So, kapag na-fill up nyo na, i-click nyo na naman yung link your bank. Then, boom. Ayun, tapos na. Diba? Napakadali lang. So, ganun nga gumawa ng PayPal account, no? Please like, subscribe, and comment down below kapag nagustuhan nyo yung video natin. Peace, yo!